Hi guys, good morning! So today gagawa tayo ng chocolate condensed milk cake. So hindi po ito low carbs, ito po ay high carbs. So kailangan natin ng 1 and 3/4 cup of all-purpose flour, 4 eggs, condensed milk, chocolate flavor. Try natin to, hindi ko pa to na-try. So doon ang brand ng gamit ko. 1/4 cup of vegetable oil, a tablespoon of baking powder, 1 teaspoon of vanilla, 1/2 teaspoon of salt. So, yan. So, let's get started. So, again guys, hindi ito low carb. This is high carb. So, sa channel ko, nakikita nyo na may low carbs. Meron din pong high carbs. So, sa low carb, may naka-indicate naman or title na low carb siya. So, yun. Start na tayo. So, ito yung resulta ng ginawa nating chocolate condensed milk cake. So, medyo mait-it pa to. Ganyan yung resulta niya, guys. No? Ano siya, hindi siya dark na brown. Unlike dun sa chocolate cake talaga na may cocoa powder. So, ito kasi, chocolate condensed milk lang siya. So, gustuhin ko man nalagyan siya ng cocoa powder para mag-darker siya. Para talaga maging chocolate cake. Pero, hindi ko siya ginawa. Hindi ko nagawang mag-add ng cocoa powder dahil ang main ingredient natin dito is yung chocolate condensed milk. So, yun yung reason doon. Kaya ganito yung kulay niya. Parang hindi siya dark. Ganito lang. Okay, cool down muna natin bago natin siya i-unmold. So, i-unmold ko na siya, guys. Ano kayang lasa nito? First time ko gumawa ng condensed milk na cake. So, ito lang yung dark, guys, no? Kasi ang nilagay ko sa, dito sa round pan is cocoa powder. Nag-brush ako ng oil, tapos nag-dust kasi ako ng cocoa powder. So, ito lang yung, ganito lang yung dark. Pero, ang sa, nito is, hindi siya talaga dark. Itsura na sa loob, guys. Hindi siya dark brown.
soft lang siya. Yan o. Masarap po siya in fairness. Budget friendly itong cake na ito. Dahil condensed milk na yung gamit tsaka all-purpose flour. So okay siya. Okay yung lasa. Masarap. Hindi siya ganun katamis. Kasi wala na siyang sugar. Hindi natin nag-add. Masarap siya guys. Try nyo. Thank you for watching.